For today's video mga ma'am sir, among gidayungan din mga ma'am sir kay dito na to butang dapit sa puso. Oh, Dito, ito ang bata. Dito ba? Yeah, kita na ah, sige na. Mo na among tig video ron ha. Dito ba? Dito ba? Paano? Ah, ana gid tarong na. Dito, isa. Una dito una. Una day. Lagi na. Videoan ya. Di videoan mi ito. Di una lang ka rito, una. Atras. Yara. Atras. Anak day. Tanawa mi day. Di una dito, unahan. Dito pa patungan mo. Dito ba? Wala mo. Dito ba? Dito mo patungan ni Gabi. Ya. Video mi. Aha, tanawa mi ha. Ito na mi pusod, wala na pud. Walo ko. Mo? Uy, alay din ha. Bunsin. Day, dito ko day. Ana. Kaysa. Videoin mi day. Kenapa may PC? Good. Dito ba? Ito day, ito. Palayo. Dito. Ikan awal eh. Nah, duduk sa Oh, batay ang kon nun. Sige na. Padilit na. Oh. Oh, paano na? Ay, gano'n. Ito. Ano ba? Ay, babaw, asa na? Kalotay mo na. Dansa. Ni, ano nagkahoy, oy. Oh. Ipa, punong mo. Ba, kalotay na rin doon dito. Dili, oh, kalotay. Ito rito. Umaga na to. Dito man. Dito man. Uy! Nausap. Dito, Arsa. Sige mo. Siya pa na rin. Gamay lang mo. Op. Wala, ba't nyo na sana? Saksa ka ng kahoy Sila, tanawang libil. Okay, kalute na gamay mo. Eh, hangat. Hangat, oh, naghangat. Kalute na gamay ng ila. Ano saan? Parang para. Yo, gamay kayo. Hindi na ang tang kuan na ini, sangko ng kuan. Isa! Ay, lakul. Nagkana oh. Hindi ato na lang. Oh, mara. Libil. Hindi na. Sige. Ito na. Kana, bangili. Habang kuan na ang kuan. Bangili na galit. Ngalat. Mga ganito kayo. Iwi. Ay, ito na to. Ito na, sobraan dito. Butangin lagi ito sila naman. Kung iba, hindi. Kalutan. Ada arkay. Oh, yes. Ano ito ba? Sige, buhay lang pa doon. Oh. Ito na ini bangil. Ay, isa. Dito, iso gamay. Iso gamay dito. Iso gamay mo. Dito, gyud. Bangil sa Gamay lang. Ito. Ito bangil ato isa ba karong nga. Oh, Bangil na. kana. Ay kanang mo. Ano mo? Karong nga to. Sana ba? Muna akong ipasabot. Sana mo. Ha?